Bakit? Kinuha yung sticker ni Sophie. Kunin mo nga yung ano, nandun sa taas ng oven. May isa pa. Paganding babat. Ikuha yung namnam mo ulit, kuya. This. Anong this? This. Pulis. No, dirty, kid. Pwede na pumakit. Tingnan mo nga. Ay. Meron ka na eh. Tingnan mo yan. Ayan, no. Pwede na? Isang boil lang. Single bucker. Pat. Gusto niyo ng fries? Gusto niyo ng fries ito? Gusto mo ng fries? Ha? Anong oras na eh? Wala na. No more. What to do with it? Awan. Bumalik. So, ano ba yan? Nagkato. Masusugat na sila dyan, ma. Ano? Saan po ilalagay? Di ba na? Maalisin mo na lang. Ayan. Iakyat mo na lang. Kailanganin mo yan eh. Okay. Oo. Huwag niyong bubuhusan ng tubig yung banyo, ha? Marita, puno yun ng simento. Iliano, nakanig ka? Ano yung banyo? Yun, yung palikwan. Yung magamitin. Ay, maipit ka. Zoe! Come here, baby. Nalisin na lang natin yan. No more. Nahulog. Ayun. Wait na dyan. Ayusin mo, ayaw mo. Ayos mo? Ayun, kasama niya dapat magpapalit. Yata. Zoe! Bye-bye. Pag naayos yan,